Ano mo sa paghukay? Wow. Oh, nakuha na. Nakuha na. Wow. Yun. Lalaki guys. Lalaki. Doon. Ay. Thank you. Yan guys, what's up guys? Ngayong araw na to mangunguha tayo ng kamilong, yung land crab na hunter. Sama natin, Hunter Paul, Hunter Jackie, Hunter Francis, Hunter Arnold, Hunter Kulot, Hunter Brian guys, at ito ang Ilocano Hunter. Stay tuned! Guys. May nakita si Kulot na ano, butas. Ayan mga hunter, tingin-tingin lang tayo ng butas. Ilong Brian, Apple. Yun. Malaki daw, malaki daw. Cameraman natin ngayon is Sige, Arnold. buhusan mo. Hunter Arnold. Ayun naman. Sige. La, pindangan tayo man. Si Hunter Brian, kukuha na ng putik, guys. Yan natabo na. Yun, butas. Okay. Oh. Enes, tawon dagan. Guys! So, pitak na. Meron dito guys. Sa tinga. Lalaki guys. Walang putik. alam mo Diyos. Hoy. Don't say good words. Ada pinaktawan. Ne. Pugsa tayo. Wala na. Bumigay na yung isang balde. Ano yung timba natin? Ha? Ba, pala ganaga nagtutudo? May lata? Na. Anta guys. Brian guys, oh. Hunter Brian. Hunter Kulot. Ay, hindi lumabas. Ito may kuha daw dito mga hunter. Bumalik. Ayun. One down. Ayun. Yun, lalaki mga hunter. One down. Lalaki guys, lalaki. Nice. Ito nang nalagyanan natin, no? May T sa pangalan. Yun. Nice dito one. guys, pumuti pare. Yun. Lalaki. Parang nag-scramble lang si Hunter Brian. Bili na kayo. Ay! Taas mo. Oh. Tamo manay ka. Kita lang. Oh. Barang na dagos Mamanay. Sakaling lumabas. Agad. Okay. Kasa sana. Tinatanggalan ng ano? Ang sabi mo? Mga stick. Okay. Pisok mo. Okay, later. Di guys, kulang yung isang balde kanina. Malalim yung butas. Sana lumabas. Kita ruot na. Tanggalin mo yung ruot. Ayan guys, binabantayin namin yung butas para lumabas sana. Pero ang tagal lumabas. Nabantayin ni Hunter Paul, oh. Dakilatan na rumwar. Glawaan na eh. Ay mga hunter, nalipat kami ng pesto. Ayaw lumabas ng mga andon. Ngayon pa si Hunter Paul, oh. Binabantayan niya yung isang butas. May nakuha ka na, Hunter Jackie. Ilan na nakuha mo? Ito yung nahuli ng dalawa, si Hunter Francis at si Hunter Jackie. Nag-isa. Huli reveal. Nag-isa. Ay, nag-iisa nga talaga. Sabi ko ito din. Uy.
Oh. Please, dalawa na oh. Dalawa na. Tatay Mga tsaka hunter. anak. May nakaw ka, Hunter. Wow. May nakuha siya ah. Dalawa na Hunter. Yan ang alam. May nakuha si Hunter pala. Paul, tini, didakulanan niya. Toy. Natingin tayo ng butas dito. Tani ah. Rumaran? Tani ang pala yung dadakulan eh. 2, 3. Si Hunter kulot, andito rin. Up! Itoy! 3 butas. Nay, dapat nagtakol aja di dyan yan. Nanguha ng putik si Hunter kulot. Yan mga Hunter, ito muna ang ating last vlog ngayon. Hindi tayo makaka-upload ng Wednesday mga Hunter. Busy tayo, nagpapatanim ng mais mga Hunter. Ito is upload natin Martes na mga Hunter. Ito. Bukas yung i-upload natin is Monday, yung nagtanim kami ng mais mga Hunter. Explain. Wala tayong upload Wednesday mga Hunter. Sana maintindihan nyo kami. Nandito yung magkapatid mga Hunter, si Hunter Paul, si Hunter Kulot. Binabantay nila yun mga butas doon. Bisitahin natin yung mga andan mga Hunter. Si Hunter Francis at si Arnold. Andito may nakuha na daw sila. Madami na daw silang nakuha dito mga Hunter. Doon sa kabila yung binabantayan ni Kulot mga Hunter, ang hirap lumabas. Grabe. May mga iba kasi mga Hunter na dinidiligan mo pa lang, di pa napupuno, nalabas na. Uy, tani guys. Ano, meron na. Ay, hinukay nila ay. Ang galing doon oh. Sinukay dito. Napakasipag ah. Mahirap maghukay. Doon na. Doon na mga Hunter. Oh, nagalaw na. Uy, yun yung kamay. Yun yung mga galamay. Wow! Lalaki, ang laki. Lalaki. Nalayo? Oo, nagregalo rumorjay. Ni. Uy. Yan, nakakapat na mga Hunter. Dapat yung natakot. Yan. Di ka magsibog-siga. Man, sibog mo. Ni. Yan, Paul. Ni ano tiyang pinatak kay? Kukunatan mo na eh. Na? Jay. Na? Dabo na? May butas na iba? May butas na iba. Meron pa dyan. Wala nang butas. Hindi sila lumabas, Kulot. Hindi sila lumabas. Ito rumutan. Uwan. Masubukan. Tinatakpan ni Kuya Jackie, ni Hunter Jackie yung butas doon. Yung ibang butas niya. Ito na pitak. Yung tama. Dalawa yung butas niya mga Hunter. Handa na nga. Oh, marigod yung mga bulutan. Ayun, diniligan na ni Hunter Kulot. Ito yung mahirap mga Hunter, yung dalawa yung butas. Mahirap yan lumabas. Dahil lang. Ay ha? Nagtaran na rumarin. Tayin lang natin lumabas. Naghanap din si Hunter Arnold dyan ng butas mga Hunter oh. May nahanap ka? Oh, medyo malaki-laki ah. Ito oh. Wow. Nagdakal ano? Madam dire masitang ka. Sus. Dito mo, dito. Sutay punak ka. Asiit. Putri. Garo. Digida pa ni. Tapi gini takla gini. Nagdakal aja di. Aja una umi. Nagdakal aja. Gini. May sabon ka. Ay. Sus. San ka pa? Kulang pa isang balde. Sanchez. Kapan aksa to ni? Kulang isang balde.
Share mga kanter. Talagang ganito. Baka rumorta dere. Tama. Ni. Mukha kautin Nagtipon da. Kalinteo. Kulot. Tsaka si Kanter Arnold. Ito nagigib si Kanter Front. Liner. Ni. Kampali mo na. Andun na pala guys eh. Bantayan natin eh. Ang parimor. Ayan o. Nalabas na. Masisingot na tayo. Anuin natin. Hugasan natin mga Kanter. Yun. Nice one. Okay, madami-dami na. Dumadami na ang kuha mga Kanter. May mga tag-isa pa lang kami. Ayan o. Uy, nice. 5 na mga Kanter. 5 down. Okay. Puro kapitak. Isa na lang, tig-isa na. Uy, hinukay na ni Kanter Francis. Apa na babaw? Ay, narabaw? Narabaw? Panira ba? Awan? O, kain natin to mga Kanter. Sakaling meron. Pero ano, yung lupa matigas. Matigas talaga. Ito mga Kanter. Kaya yan. Sinong nagsabing hindi? Nako, may ugat ng ano, ayan oh. Kahoy, may ugat. Ayan mga Kanter oh, hinukay na nila. Ni Kanter Francis. Takot si Kulot. Kanter, manguha. Nakakapapit na. Meron daw dito. Okay po. Uy, what's your language? Sige, hugay. Ay, talaga. Meron. Da. Sino nakakita ng abot? Ako. Maserte yung abot ko Lo. Hulig sa. Utom kami na. Nanilig ako. Nakakamram mo ate sa tuwi. Yung. Nako, nalaman? Mahirap guys, mahirap. Lumalaban yung kuray. Ito ni ano, napintas na view. Taman. Kaya pito ko. Yun. Si Kanter Francis Victor. aka Seljan. Okay. Galingan mo sa paghukay. Oh, nakuha na. Wow. Yun. Lalaki guys. Saan? Lalaki. Kamuan eh. Gari. Nakuha ko na rin to. Pala. Ko. Nakuha mo. Oy. Doon pa sa kabila guys. Oh, si Kanter Brian. Nagbasi. Ay nagriga. May ngato. Nagawat ko tayo di magawa namin tatay. Yo. Prank. Nagkuha mo? Nagilid di may Hukay na naman. Hukay. Ito lang yung huli guys. Ito malang huli ngayon. Merienda muna tayo mga Kanter. Naghuhukay na naman si Kanter Francis guys. Dahil na. Meron daw guys, pero ano pa, wala pa kuhukayin. Si Kanter Kulot, nagmemerenda. Kalyum milay daw.
Ni, tukol. Kalimilati kong penalayaw. Ni, tabatak. Lakamta kayo. Malalim guys. Oh, may tubig na. Wow. Ay, Jess, ay, buko na yan. Sipag ng dalawa. No. Na. Oh, mga kasama natin guys, nagme-merienda na. Gutom na daw sila. Si Hunter Francis, talagang porsigido sa paghukay. Matagal na kasing hindi nahukay yan. Hindi naghukay pala. Parang Ako na naghukay dito mga hunter, nakuha natin yung kuray kasi nagloko yung ating camera dito mga hunter. Ang dami na nating nakuha dito mga hunter kaso nagloko nga yung ating camera kaya naging fast forward siya. Sobrang saya namin dito mga hunter kasi sunod-sunod yung aming kuha pero ayaw talaga makisama ni camera dito mga hunter. Ewan nga namin kung ba't nagganyan yung video natin dyan mga hunter. May makukuha din si Paul dyan ayan mga hunter Pasensya na sa video mga hunter okay na lang next time. Pero hindi naman lahat ganyan Marami na tayo. Meron na tayong pang budol fight sa mga taong palaban. Budol night. Ito. So guys, sinugasan ni Hunter Brian yung nakuha natin. Guys, isa. Para bilangin. 1, 2, 3, 4. Yun. Binawasan lang ng tubig na 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
7, Ito. 8, 8. 9, Siyam. 10, 10. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14. 14. May tigda dalawa tayo mga hunter. Ayan guys, mayroon tayong 14 pieces na kuray. Tubigan lang natin. Ito, 14. Yan. Yan, nilalagyan na ng tubig. Simpleng-simple lang. Tapos asin mga hunter. Tapos maluluto na. Simple lang kasi gutom na kami. Oh. Ay, wag kang umakyat. Simple lang yung luto mga kanter kasi nagagawa kami ng sarili-sarili naming sausawan. Ayun mga Ito mga kanter. Yan mga hunter, ipraprank natin yung mga kasama natin. Lalagyan natin ng payless. Yan. Sige, magugulat mga Kasi kulang tayo ng kanin guys. Kasi kulang tayo ng kanin. Ito, lalagyan natin ng ito. Parang yung mga iba lang kasi parang sa mga Chinese lang nilalagyan nila ng mga noodles, yung mga niluluto nilang crab, ganun. Ito guys, payless. Lagyan natin ng payless. Okay. Yung kaya ibang luto to guys. Sarap to guys, sarap. Ihalo mo kanter bro. So guys, lagyan natin. Haluin na lang dito. Na? Ang ito, mo, ang gusto ito. Oo, ang bango ng sabaw. So guys, lapit na maluto. Asa ng sabaw! Dagdagan natin yung tofu. Mahirap maluto So guys, ang bango. Dalong? Oo na. Adaan, masih nadam na na. Bati lang. Besting to muna na. Makin baba ko mga na. Ha? Makin baba. Okay. Yan. Sandali, montas na. Sandali. Oh, dapat pa.
Record mo pala. Tama surprise. Ako lang ang kinakaw Dito ko maruptak na mga kulay ko pudo. Tapoy. Naksupera rin ako. Dito tayo kakain mga under. For today's video. Heartburn nagsama. Kulot! Okay. Waras ang ating si Daen at inapoy mga kanter. Hello vlog, welcome to my guys. Welcome to my guys. Pinotin. Papait. Papait kita dang. Oh, dapat. Oh, dapat no. Linux. Ano nang bugata? Nagbayaran na lang. Bago prank. Ready nila ang ating mga ulam mga kanter. Wow. Binog! Ang ating ulam. Hi. Kami bago oh. Paki ano yung ulam natin? Paki waras. Paki lapag. Eh? Uy, may pa. Ito guys. Sausawan. Ne? Noodles. Bunikan yung noodles nagpisuatan? Mga budat ha. Surprise. Wow, Jampul lagi na ramen. Akin yan. Bulan nga po nagtira yung atan. Alaman! Yehey! May noodles pa ang ating ulam mga kanter. Pangalan nagtutipan. Thumbnail di jay. Babayamin. Kas dito yun eh, sa gagisa. Thumbnail. Ha? Sa gagisa, kas dito yun eh. Wow guys. Pula. Baka na yun. Kisha na eh. Dito to kantong mo. Ang sarap guys. Sugo man. Sarap kami nung di pa. Ano doon? Hey! Tarayaso nga dapat. Hey! Kapit ang sagot ng sama. Tarayaso. Huwag mong galawin yan. Bisa ipapaudek. Marama ng harap niya. Bakit din ako pag-usapan? Ano mo nang ibig na ibig ko? Magargari. Baik. Ubayan ang tuto. Baka nagpagitang kalong mo. Ano ba nagsubuhan dito? Naulog magamit ito ko na. Para manamsam nito 30 pa ako. 34? Kaya. Nangita. Tanay ulo. Ano ito ni? Bago na kailan pa dyan ka? Ano ni Pate? Linto. Linto na. Ano ito? Nagbasitan mo pwesto dyan ako niya. Bugi. Dahil yung original kasi sa lahat kapasin na to. Okay. Original.
no.